Siglingan mula sa kalikasan. Hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng mga produkto. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Sa pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po, sa Sangguniang Panglungsod, ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Mangilulugay kami kabaloyan na masantos maabig magayagan na kabasan po das namin. Ipaparuntal kabaloyan sa programa Balitang Bayan numero 1 morning edition. Dasayan na kabasan kabaloyan ang botelya kabasan das kayo na Biyernes. Pizza! Kung tulami kalendaryo takupay lo, nakala. Ha? Pizza! Asyete! Shitty lang to. Pizza City la kabaluyan. Taon 2022, January agagi 1/7/2022. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Diyan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawatan ni Rada Paway manalutor ni Nasaray, balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko agagi. Dasayan kabosan kabaluyan. Yaw Biyernes. Biyernes nata nagagi ka dasararayan na kaplusan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo DJ kay Lukuan ti Pangasinan. Maayo nga buklas kumuyo amin jad Western Pangasinan. Amin nyularan puro-puron Pangasinense agagi. Ilulugay mi kayo na sapit-sapit, magayaga, maliwala siya kabuasan na Biyernes po siya kayo namin. Sa verse of the day tayo dasayan kabuasan, malala po Romans chapter 6, verse 23, ang kwanto agagik, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ulitin ko agagik ha, Romans chapter 6, verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Kabaluyan. Romans 6:23, para si kinamintan kabaluyan, dasayan kabosan. Laon tayo agagik sa wanunanira na balita kabaluyan na dasayan na programa. Unon tayo agagik sa COVID update. Tapyano ni update tayo agagik kad kaliber-liber tayo. Biro nyo, balong kaso na COVID agagik kad Metro Manila. 17,220 agagik yan. Ulitin ko ha, balon na kaso na COVID, 17,220 kabaluyan. So, pimaway agagik, dati-dati masulok laba lang sa lasos. O natan kabaluyan niya, nang nangyutan agagik yan. Ay, naku po, kaya ingat-ingat po tayo. Pero detalyanti agagik ha, dasararayan na kaplasan, piano ni update mi kayo kabaluyan. Pagkatapos jadluyag na Pangasinan. Nan karuman sa balon kaso agagi kaya ni Kurit kabiyangan na Department of Health at 17,220. Sa aktibya kaso agagi kat imabot laad 56,561. Sa total case still agagi malapulad gapuy-gapo at 2,888,917. Sa death agagi 51,743. Sararayan kaplusan. Kaya ingat-ingat po tayo agagik. Sararayan bukta. Sangkera pala kabaluyan niya. Napagkatan tayo na sayan sakit. Bagamat wali good news tan bad news. Iayat ipapalapag agagik na saray eksperto nilirada sayay Omicron. Si kwanto the beginning of the end. The beginning of the end kwanto agagik. Iraramay arom iran na mangipapalapag unungod sa eksperto agagik. Katuno nang survive ka kasi ay agagik so Omicron ma-plus yung takatak. Balot, aliwan untang tundidli iya singasay Delta. Si Delta, nung napagkatanto ka agagik ya didli kabaluyan and then ma-plus mo yung takatak. Sa Omicron balot agagik ma-plus ko nun takatak pero aliwan untang tundidli kumpara agagik kad sa may Delta kabaluyan. Talaga naman. Anyway, nang nantita nagagik na ni Gunuyan at sararayan na bukta at sarayan pangkanaunawa natan nangil tayo so jad national unla tayo agagik balot jamot at luyag na Pangasinan. Piano na monitor timot agagik at sararayan bukta sa ikipapasan na COVID at sararayan na kaplusan jad luyag na Pangasinan kabaluyan. Ba nang nangantimot agagi kaya dasarayan bukta. Sa COVID update jad Pangasinan 59 agagik subalon confirm ya kaso. Imabot laso aktibe ya kaso tayo
132 od sararayan kaplusan apatira lang bangat agagik so ka-recover sa maong balita ang gapoy imarumya na andiay kapalaran lapuod COVID-19 agagik. Ulitin tayo, 59 ang kabaluyan, so balon confirm nun karuman. And then, apatiray recovery tayo lang bungat. Wala utang tayon 55. Wala tayo sa baloy, mumonitoro na sa autoridad. Sa ikalasyaw, sutap na tiyernata nagagik. Sa ikalasyaw, agagik, awalan na 22. Lingayon, 18. San Carlos City, 12. Mangaldan, 9. Ordanita City, Pitura, Malasiki, Animera. Sa Bali na Bautista, Bayangbang, Bimaloy, Rosales, San Jacinto, Santa Barbara, Tigtig, at Tiglilimara. Ay nalapuan nagagik na nalapuan kabaluyan na say tatawag tayo agagik kaya 59 iya kaso at malalapod Bali na Burgos, Duara. Burgos, Agagik, Duara, Labrador, Duara, Walurad, Lingayen, Sakid, Bugalyon, San Carlos City, Apatiram, mga Taram, Sakay, mga Bayangbang, Sakay, Malasiki, Duara, Santa Barbara, Duara, Kalasyaw, Samplora, and then Mangaldan, Duara, Talora, San Jacinto, Sakay, Sakid, Mapandan, ay Manawag, Agagik, and then Duara, Pusurobio, Ordanita, Animera, Rosales, Apatira, Umingan, Duara, Asinggan, Sakay, Tayog, Talura, at nagagik so nalapuan, kabaluyan, nasama nagagik ay so amin lara, iya bali aga abitla, Apatira, iya paabuba agagik, Apatira, yung zero kabaluyan lara. So, mismon COVID daran ta nagagik. Sa syudad na Dagupan, agagik man pupus na kinde. COVID update dagagi ka sa syudad na Dagupan. Siyempre, agmulanti kabiyangan at uloy na probinsya, balot imumonitori agagik at sarayan kaplusan. So, syudad na Dagupan agagik. No akin at ang pusong papaway kabaluyan, si Karalaba Limakamta, Jad syudad na Dagupan ta nagagi kada sarayan kaplusan pero subukan tini access so syudad agagik sa taglapigaya idanto tayo na impormasyon at sararayan na pangkanaunawa kabaluyan sa syudad na Dagupan dasarayan kaplusan. Pero ang gapuni agagi ki. Manggano agagi kata nang tila bala kabaluyan no manggano neta ulitin tayo agagi kada sararayan na bukta. Salatan tayo. Tapi ano tani wala rin man tutupod alert level 3 agagi so Dagupan, anyet, ang gapubalot si Papoy Dagagik, ang gapi mila, at mismo na reports na sa probinsya. Agira lagi man sasubmit agagik, kada sararayan na kaplusan. Si katutag tayon tagagik, kada, ang gapi, ang Pangasinan update siya agagik kay. Magano tapiano na nang tayo agagik kada sarayan na bukta ang gapo agagik singano yung black duck agagik sarayan bukta katon sa syudad na Dagupan pero unong sa mi reliable source agagik nalat yung impormasyon kabaluyan Anamira agagik Duara so taga Manila agagik taga rin Dagupan pero simumput larab Manila ng positibira Duara wala patiram. Siguro mga nasimbaitan. Nata nagkulanta agagi ka noon tulay status to tanggapin na alat yung informasyon jad syudad jad Dagupan. Pero naanilata nagagik ta dalat daton tiniti karuman niran balita nilirad saya. Pangulong dugyong wagagig binaganturi ka kapitan. Iagdara sari kapitan un trabaho ra yagda papawa yun. Irarata nagagik kiray unboxing ito diran ka barangay anda. Nagkalutla jad Metro Manila.
Sana glatan nagawagagik jad luyag na Pangasinan, nagtila abulian na nag-aun sa bitini dunta na sitwasyon. Katon disiplina po ang kailangan. Alas 5:55 na pa, 50 na po ng umaga. Umpawil kami agagi ka, nabuhay muna tayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasaya na programa. Lalagagagi kaya dudungalan tayo sa MX3 commercial kabaloyan. Anapon ko agagig sa COVID update dyan da syudad na Dagupan ta alert level 3 sa syudad. Balot tanggap po agagig sa update da COVID kabaloyan. Agiraman pupusti agagig kaya. No akin, atan sa kwanta agagig o dino lagi nagira mangipapalapag kabaloyan. Tapyano ni amod da sa tunay a sitwasyon. Di agagig kad syudad da Dagupan. Nagingan si Papa Wayda at mismo na sa schedule na booster shot tanuntan mo tad sa executive order ng Mr. Public Servant Kabaloyan. Yaya gagi kat walay balo kabaloyan niya panuntunan yan upagyat nung bukon na sari Dagupinyos tanululob dyan syudad na Dagupan. Pero sa COVID update agagik awan hangga po kabaloyan niya. So update November ni maya nang kumbanay November ni agagik ya labay ito baga aluan updated kabaloyan od sarayan kaplusan. Labay-labayan kung damot agagi ka od sarayan pang kanaunawa. Natan kabaloyan si kuana na Madam Alice Fernandez Muyano ya wala do Hong Kong. Si kwanto niya Action Joel ya do Hong Kong nanumpisa mutla so ban na sa flight ya malala po da Pilipinas tan arumniran bansa ni. Masantos ta na mabigya kabuhasan kwanto niya sa umpisa mutladya suban na flight Philippines Hong Kong at loob na 14 yagaw. Ingat po tayo, stay safe. Untan nyo magditan Hong Kong, Ma'am Alice. Ingat din na po kayo dyan. Lahat ng mga kababayan po natin na wadtan Hong Kong, yaman tatrabaho. Alwar-alwar tayo. Jad Istimor, kumusta tan balot kanayon Saldi Buruan od Istimor, kumusta sitwasyon ditan? Puntan tamot sa sitwasyon od natan medyo ang bulat so kurang agagik jad Pilipinas od sararayan pang kanaunawa. Ma'am Zuraida, good morning po da si kayo masanto siya kabusan po si kayo. Ma'am Lolita Makaraog, magandang umaga po sa inyo. Umatake na naman po ang COVID kwanto. At tugtuwata nagagik kaya ingat-ingat po tayo agagi kaya wag po tayong pasaway kabaloyan. Nang nangyuy agagi kay sugangganon Pangulong Digong. Si Pangulong Digong agagik igagang ganto dasare barangay kapitan. Iya agdara agagik kaabulo yan. Iya umpaway agagik ya iray kabaranggayan daray unvaccinated. Kwanto niya agagik kati order to nagkalula jad Metro Manila. Katuya su palapag tunon karuman gangganto dasare barangay kapitan ya agira abulyan yung loob iray unvaccinated against COVID-19 ed kag kaabungan da lapod na nang agagi iya tagay na coronavirus siya kaso jad sa kaya karikol ya public address den Pangulong Digong agagi babagantore barangay kapitan iya identify dari unvaccinated iran kabarangayan da niya at barangay tan agira abulo yan ya umpaway-paway agagi kag kaabungan day anggad January 14. I am now giving orders to the barangay captains to look for those persons who are not vaccinated and just would request them or order them to stay put and he goes out of the house or goes around the community. Kung saan man magpunta, he can be restrained in kwanon Pangulong Digong. Si rason nagagik ya si Presidente at in kwanto niya na as President kwanto niya I am responsible for the health of Filipinos. He has come to the decision to restrain the movement of unvaccinated people. Hindi naman agad aristuhin, pakiusap lang. Hindi ka nagpabakuna, then you put everyone in jeopardy kung anong Pangulong Digong kabaloyan. Agagik ya katute order to niya agagik na Pangulong Digong at rekordo diya minsay ito niya sa karuman. Agtila abulya nagagik ya jad luyag na Pangasinan at nagawa mo tan kabaluyan, di ba? Kaya disiplina po ang kailangan at balance ng sakay agagik. In one single day, the nationwide agagik sang katagyan. So, NCR agagik 17,220. So, mismo na COVID natanod kalibor-libor tayo. Ararami sutil irad ta na kabaluyan tira eh. Ay, anto natan suniba gayo agagi ko eh. Anto ay paulyan ng tini, ya si kayo mampasya-pasyar dita nagagik. O dino,
Antoy, paabayaan na lang po natin ho na kumbagay matirang matibay. Si Katuta nagagik so tatawagan tayo kinta nagkabaluyan niya. May panunutan tin maong. Alas 6 punto na po ng umaga. Sa nasawa agagik. Sa nasawa kabaluyan. Duaran bulan niya. Duaran bulan agagik ki anak dan niya. Naku po. Disgrasya raray agagik ki. Nararura na sa kayatrak. Parehas iran na adis. Talaga naman. Ay, po. Babaeng guro agagik ya. Pinatay agagik kad arap mismo na abungto niya kabaluyan. Ay, jabalot at vehicular accident agagik. Duara so inatay, duaran sugatan na nambanggaan so duaran motorsiklo. Ararata nagagik iran police report ha. Kabatan tayo nani gunuyanta narengulanod pa na maglay na sayang programa at kaliber-liber na Pilipinas. Paluwantini report na Action Freddy Pardo. Lakay, please come in. Yes, tama aksyon umaga, aksyon na Joel. 4 na kawani ng 4 na empleyado ng traktor ng PLDT huli sa pagnanakaw ng kanilang kable sa Rosales, Pangasinan. Tayo sila. Batay sa report ni Rosales Chief of Police Fernando Fernandez Jr., naganap ang nahuli nila itong mga magnanakaw alas 8:35 ng gabi, Kamakaluwa. Ang nakahuli ritong una itong yung guard ng PLDT, si Froilan Mercado, 40 anyos, probing guard ng PLDT, at residente ng Proc 7, Barangay Gilig Rosales. Nagtungo ito sa Sangkintin Police Patrol, nag-report, at itinimbre na may nagaganap na nakawan sa Provincial Road ng Alac, Sangkintin. At matapos nagtungo ang mga pulis doon, alas 8:25 na, nang naaktuhan nga nila ang 4 na kalalakihan na pinuputol ang mga kable, yung mga nakarulyo na naka-stack dun sa bodega, ang mga kable ng PLDT. At dito ay inaresto na ang mga suspect na kinilalang sila Noli Espiritu, 42 anyos, may asawa, driver ng EJMC Network Cabling Services, ito kontraktor ng PLDT, at residente ng Quirino Avenue, Paco, Manila, Joshua Eric Inocencio, 26 anyos, lineman ng 66 Morning Star Drive, Barangay Culiat, Quezon City. Alex Baluloy, 27 anyos, lineman, taga North Fairview, Quezon City. At Abid Diluna, 34, helper ng Inocencio, Barangay Inocencio sa Cavite City. Nakumpiska sa pag-iingat ng mga suspect ang 5 span ng copper cable, ng digital idle cable, 300 piraso ng 250 meters na copper cable ng digital idle din. Ito yung mga pinag-anuhan ng digital noong bago nabili ng PLDT. At 20 pares ng 15 meters copper cable sa digital dito dati. All are estimated 110,527 pesos. At isang perasong extensile ladder, bolt cutter, at yung kanilang Toyota Hilux pickup na kagahan na may plaka na NDC 9232 ay nasa kustudiya ngayon ng kapulisan at mga suspect ay nasa likod ng Rias na bakal at sasampahan ng kaukulang kaso sa hukuman. At paalaala ng mga otoridad na itong mga ganitong mga empleyado o kontraktor ng mga kumpanya na silang gumagawa ng mga pagnanakaw, pag nahuli, mas malaki raw ang parusang ipapataw. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Pahardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat, Action Freddy Pahardo, dasatan niya balita. Bakag daras usual doon lagi ko pilot, ato.
Tani kontraktor ira, natan labay di man survive agagi kaya, sinurvive da, iuusaran da man agagi kaya kable. Iya, nirurulyo da kabaloyan niya. My goodness, yari po tayo. Wala nang pasabidya gay kini, good morning. Baka din nila ibalita bukas, may 2 positive dito sa Bintinilla. Swab test sila, positive. Kwanto kabalo yan? Aga niya rin nagdata nagagi ki-report. I-report dan i-report stan. Sakitan, nung nyo kala siya wagagi kya. Lapod, siyempre, pinaulyan na nagagi ki may nanmumungkog gira, etc. Nataning sa katulay agagi kay so ipigtutulatan. Ad mismon pa kapapaulyan tayo agagi. Alas 6 na po ng umaga, umpayol kami kabaluyan, hanabuhay muna tayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
tuloy-tuloy tini kabaluyan da saya na programa alas 6:15 da kabusan. Latinid sari lokal iran balita agagi kad saya na kabusan. Update mo tagagik ditan untikyab tayod bali naswal na imbang bigat kada kayo amin na po. DJ Elitiswal, congratulations. Pagkatapos na ideklara po ng tatlong drug-cleared barangay sa bayan po ng Sual. Alas 10 po mga kaibigan ng umaga si Provincial Officer Agent Richie, hindi po Agent Kabaluyan ha, agkuantamirang ko daman nagagik, but si Sir Richie, Officer in Charge Kabaluyan, Sir Richie Camacho, kasama na po dyan ho mga kaibigan ang ilang pong mga together with barangay drug clearing officers sa PDEA. Yaya gagigit inya ward Kabaluyan. So od barangay Bakiwon, barangay Kawayan, tan barangay Victoria, od Bali Naswal, od so certificate na drug cleared barangay na approve po ito ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug and Clearing Kabaluyan na ito'y may pizza ho na November 16, 2021. Kasama sa nasabing event sa pagbibigay pugay po mga kaibigan sa mga barangay kapitan, si Miss Cheryl Medina and Mr. Leon Paul Villanos at saka si Mayor Dung Kalugay, mga kaibigan ng bayan po ng Sual. At si Mr. Pilimon Binluan, mga kaibigan, ang MLGOO PCP Commander PCPT Roger Calderon, Police Captain Roger Calderon, at saka ng Sual Bada Committee of Barangay during the speech sa gagik na Provincial Officer Camacho. Inimpasize to niya agagik sayan na piece of certificate at accompany iniban niya na balag kaakibat to niya so balag ya responsibility no panon dan i-sustain so drug cleared status daran yan taluran barangay agagik. Si rewarded effort yan na certificate of commendation niya pinirmaan now nasay provincial officer tanong-tanmat na mayor tan chief of police yinitor sa recipient pagka agagik ya barangay. Ay siyempre talagang wala agagik so tatawagan tayo na obligasyon niya balagtan no panon dan i-maintain so pagka drug cleared municipality da agagik ya ditan mismo od Bali Naswal. Kaya mabuhay po kayo od bayan po ng Sual mga kaibigan. Huwag na po ninyong ayano, huwag po ninyong abuluyan at nagagik ayano rabuluyan kaagagik. Iya si manaig ditan Kabaluyan, ya manulid si kayo at sa may sa kuya to, ya anggad natan at agni alini sa ngaranto niya, ya nanimbulbod druga, pigaran taon laya palabas. Pangulong digong sa ang ibagata na yung piga-piga, ya si konto niya. Yun o, konto niya binilat yung ngaran. Every time I read and open reports of the intelligence community, your name pops up. Kwanto niya. Pigarara agagik. Di ba? Kaya ingat-ingat po tayo agagik at sararayan kaplasan. Pag nagkamali po kayo dyan sa bayan po ng Sual, pag nagkamali po kayo at padadala po kayo sa kanilang mga bulates, yasi kwanda, pasisiglahin natin ang ekonomiya ng Sual. Paano po nyo pasisiglahin? Masigla na. Kung yung sinasabi po ninyong pasisiglahin ninyo ang ekonomiya ng Sual, kung mismong bayan po ninyo hindi nyo na mapasigla, paano nyo pasisiglahin ang isang masigla na? Di ba? Kaya nambubula lang po sila. Agagik yun, sararayan kaplasan. And then, bagad, ay makapalot. Kaya talaga agagik. Jagkatuan to lang bangat. Pero jabalot the 4th District, jadbali manaya na mga dang kupilot, ambulan maakusasyon dad sa kaya official di tanod bali na manghaldan, ambulat agagik, antuman, illegal detention, pagkatapos rape, and then maltreatment, ay amayamay, agagik akusasyon, impile da agagik kadumbudsman.
Sana nimbo nag-aagaw-agagik yan, ang papreskon karuman sa biktima. Iniba niya na crimes against corruption and criminality agagik. Di tanod tarlak. Nani gano yan, pasikyawan ti agagik itam, pero mas marakrakom no dyan imib tayo sing batan, ta medyo andukoy-dukoy sing batan ta nagagik ha. Di tan agagik o the science issues, di tanod bali na mangaldan. Mangaldan kasi taga Mangaldan so involved. So idadalom agagi katon Mangaldan kuangko sa inan reklamo taga Tarlac imasinggarad sa kaya crimes against corruption agagi kaya and krimen kabaluyan crime and corruption atan agagi ka BCC talaga naman my goodness ang bulat agagi da sararayan pang kanaunawan. Pero palubanti ni Action GC Perez. Action GC, please come in. Yes, Action Joel. Okay, antes na balita tayo. Thanks sa APSCO, Association of Private School, Colleges and Universities. Aliwalabalan Region 1 ng Gingan. No, Aliwalabalan Luyag na Pangasinan. No, up to Region 1. For thousands of ramay Pangasinense. So, naigdan na benepisyo na atay vaccination. Pre-vaccination, tan watala namin na to, marakop so accommodation, dara niya, dita na Lyceum Northwestern University. Of course, siyempre, Atty. Gonzalo Duque, so nanggawa na sistema, no, panon, smooth, so say, naka-avail na saray, umbaloy na atay pre-vaccination. Sa may Serbian karuman, wala rin sa may second dose dan booster. Sa kaya kala Action Joel, yan akagamurod sa atan niya pre-vaccination booster vaccination, bandalat kini, nga arum. At okay man yan, gano'ng arum, tandakol sa rami man na-avail at lapor dakol mat, so araramay man asiste, aray estudyante na Lyceum, aramay professionals, at okay mat, magandano. Kapag mo ikin 15 minutes, malapod registration niya hanggang 10 Action Joel. So thanks again, APSCO, to Atty. Gonzalo Duque, takdakal so akaabilod sa tan, alalaba lang sa aramay teaching, faculty, aramay members na APSCO nagingan ang gadsare walad labas aramay outsiders. Yan ang abil na ata niya pre-vaccination na COVID, anti-COVID dito na Lyceum Northwestern. Okay, walay monsoon break. Ang gabi monsoon, walay monsoon break natin. At sa ikipapason na panahon, okay lang naman. Pati itong, pati saya ay gale warning, okay pa rin. Medyo mababa. So daluyon, nayarin mantaksay lari sumisigay tayo, northern and eastern seaboard. Hanggang pumat, so tanto na naliknan uran, sa particularly region 1, yaatan at kaibalay Pangasinan. Kaya samantalin po natin itong monsoon break nito hanggang 2 weeks from this week to after next week. So ibabaga na sa forecast na pag-asa. Hanggang pumatod arum niya lugar, kanya maganda ito. At likod sa may lugar, walaan na sa thunderstorm, kan ba nakanakang pag-ulan, pag-ambon. Kaya iba mo lang sa Pangasinan dito, hanggang ibabagan na monsoon break tayo, hanggang po inalik na tayo ang tukamanya sungit na panahon. At because of this amihan, wala may ipulag na may shower, bandal nga ulabi, pero not so much. Diyan luyag tayong Pangasinan. Action Joel. So si Katunitan so report, malalapod tuloy na Action Jesse Perez, tuloy-tuloy ang aksyon, tuloy-tuloy ang pagbabalita. Action GC. Sama-sama tayo, Pilipino. Action GC. Yes. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ako may extra na DCRH may ibabagak. Natuwa. Okay, una sa aksyon, una sa pagbabalita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report.
Maraming salamat, Kagawad GC Perez na Barangay Maningdingod, Santa Barbara. Pero Kagawad, ni pinangnang nyo pa may sa aman era tarpulin niya yung kakarga di tanay at pagli na may triangular tid tanay at Barangay Maningding at cruising island. Ikal yung lamay duwaro ta birthday greetings mo tanami sa kiyot ay nasaniban no unlakan kawigi malapok at balay sangkang kawigi ulaka madahiwe nasaniban so lupa agmuna nang sunitalan malapot taytay delikado ito tala sumpal mali di nandi atras da mula kagagi kya atras di isat am aga nasaniban iraraman iray luluganan driver kawigiran malapot at balay. Alas 6:25 Paluban Timot Papawil Action Freddy Pardo Lakay Action Umaga please come in. Yes, ang Action Umaga Action Joel, isang lalaki na nasita sa curfew hour sa Asingan, nahulihan ng baril, kulong. At naharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms and ammunition. Itong suspect na kinilalang si Claudio Mejia III, Aquino, 44 anyos, so walang asawa. At ito ay residente ng poblasyon is Asingan. Sa report ni Asingan Chief of Police Major Risty Binquinilla, alas 12:20 ng madaling araw ang kanyang mga tauhan ay nagsasagawa ng Oplansita sa may sitio Sinapog, poblasyon is ng nasabing bayan ng matsyempo ng isang lalaking sakay ng motorsiklo. At dahil alas 12:20 na ng madaling araw, sinita ito dahil sa umiiral na ang curfew hour. At matapos itong sitahin at hinga ng palisensya at papilis ng kanyang motorsiklo, nasilip ng isa sa mga nagsasagawa ng Oplansita na ito'y may nakasukbit sa kanyang baywanga. At nang i-body search ito, nakuha ang isang Colt caliber .45 pistol na may holster pa itong itim at kargado ito ng bala pero walang maipakitang kaukulang papeles. Kung kaya't ito ay kinumpiska at ang suspect ay inaresto at ngayon ay nasa kustodya ng Asingan PNP at nasampahan na rin ito ng kaukulang kaso. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat Action Freddy Pardo da satan niya balita. Arami man tutupot matagagi ka ada paway ada perya ng bayan niya sa nagaw ng Karuman, Kabaluyan PNB, ipawayad kabosan 3427. Diyan nga rum 11.39, Jabalutod Labi Extra Draw 14.30. Ulitin ko 34.27, 11.39, tan 14.30 Kabaluyan. Alas 6.28 na po ng umaga agagi kaya dasayan kabosan. Ulatin ni agagi kadasaray lighter side of the news. Dasayan kabosan agagi, piano nanang timot nira Kabaluyan. Jagagi kad ulatin ni Jad Syudad na dagupan magano agagi ka. Sarayan bagta. Pero anunutang kumiisud tan bangaldan Kabaluyan ni ambulat. Aga pero aya balot subiya yaman rireklamo walis nga kapaparaton media agagi ki. Walis nga kapaparaton media balot alwan si katuman. No gingon niya ni nang agagi ka so si kwanto niya kung balot nabasa niya. Affidavit complaint di bali nanilata nagagi kyata jad asing baton tayo da programa na MIB ta medyo ando ko agagi kya singbata ni tanan da sarayan kaplusan janid karuman niya balita agagi kadasayan na programa jad lokal niran balita jad syudad jad dagupan panawagan dagagi free access to health manunaan niya tunan ni Imanon Pansin dan Mayor Belen Fernandez kasi si katutay prioridad to taninidan to Imano agagik na manuloy Mayor Judge Ciudad pero natan walay bayar yamin likulad walay bayar yamin agagik Judge Ciudad na dagupan ula kanid pribadong laboratorio ula kanid pribado agagik yaran na klinika antis na kan issuean na medical health certificate Judge City Health Kabaluyan yan unang mo
araraman agagik so bang ibabagay, ula ka man, ula ka dya, etc. Walay kuniktadura namin. Namambilbilang ni idan niyo ulit ya pang kanaunawan man serbisyo dyan syudad ya Dagupan. Gabay agagik ya tunan ni Imano na datin Mayor Belen Fernandez sa free access at abiglaman. Libreng serbisyon pang kalusugan agagik ya. Nanunutan nyo, iayat inumpisaan at termino ng Mayor Belen Fernandez. Iaya agagik at labay to niyan ituloy. Lapod inabandona natin niya agagik eh. Agdin tuloy agagik. Kapod kanunutan data, siyempre. Aluwan to niya serbisyo eh. Numan si serbisyo, si tinawag ang Mr. Public Servant natin agagik ya. May saksakay so direksyon to niya. Si direksyon to niya agagik, kami wali cash out. I-privatize agagik sa water district. I-privatize kabalayan sa panagurol na basura. Wali cash out yamin tanagagik. Talaga naman. Nanunutan nyo, inumpisaan at termino nun, Mayor Belen nagagik, so gabay, iyalabay to, iyanatan niya na ituloy. Piyan na sigurado agagik yan sabi. So ba, anggad ba, so serbisyo at barangay. Wata nagagik, so ipapaalagay, impaalagay, diagnostic center, lying in clinic, yang gadnatan at agni agagik ni Lukasan, kasumpalan niya ni turnover, at kaplasan niya administrasyon kabaloyan. Taon 2019 agagik na nasumpal sa konstruksyon. Nabilan 2-story diagnostic center agagik. Kabiyang aladtan sa Department of Health. Iayat man si Serbi Kumun kabaloyan. Iya extension na Dagupan City Health Office at pangitar na mas pinaawang agagik yaan ni health services. Yasinga sa libreng x-ray, ECG, ultrasound, blood test. Dasari maira pirandagupin nyo kabaloyan. Palapag ng dating mayor, ibabalik natin yan. Maabil ninyo po ang lahat ng serbisyo ng libre. Marami po ang ating masisilbihan kwanto niya agagik. Sa kilatan niya nakukulan kwanto niya si Dagupan. At populasyon sa sistema na vaccination kontra COVID-19. Diyan pa na maglay na pan-arom na vaccination site. Dan panggawa na barangay to barangay vaccination activities. Katuwang sa national na gobyerno tan private sector agagik dasayan na programa. Tuwa, kumunagagik yan. Ay, apo. Ay, naku po. Sa bagay, natanagagik nang nyo talagang kinandaki, may kulay ang daki. Ay, si kulor mo niya, aganiyari. Ay, si kulor mo niya, ay aganiyari. Ipaliis da ka agagik yan. Ini dandali kulay agagik sa serbisyo dyan syudad o dasarean kaprasano, hinatan. Alert level 3 Dagupan agagik. Katunduman restriction, so nalik na yunatan kabaloyan niya. Irandagupin nyo sa gagik. Pero dapat sa iya pangipaksibante restriction agagik. Kabaloyan, sa raratan ni rin manuuloy ang ganong kapulati restriction agagik at wala lay restriction na serbisyo da. Kabaloyan, di ba? Pigare minanabang tan pigare una aligwas subila ito niya. Alas 6:32 sa Gagik, Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition. Welcome kabaloyan na Commercial Tin Magano. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasaya na programa patuloy kinin mandirangal da programa ang Balitang Bayan numero no morning edition. Wala gagig simpawaya breaking news sana na karo managagik yasay ipasilong od COVID-19 alert level 3 so Dagupan City, City of Santiago, Cagayan, Olongapo City, Angeles, Bataan, Pampanga, etc. Tawali etc. to agagik ya dasarayan na kaplusan. Antayulatan ang tuti restriction od alert level 3 ka agagik ya. Pigararararata nagagik, di ba? Nang nanyod Manila kabaluyan. Pero jud Manila kasi si pandiferensyan to, alert level 3 ra at agi su COVID ya bilang dabalot. Jud syudad na Dagupan, indeklara na alert level 3 tayo, pasilong tayo alert level 3, pero abuban ni su COVID tayo. Si problema, ang kapubalot sa reporting na City Health Office, dapat manduanon Mr. Public Servant. Si katulati maliliwawan ng sumbubutay kabuntatalag kabosa nagagi kaya agtungga po amoy agtura na oversee kabaluyan iya, di ba? Ta responsibilidad tumat. Paluban ti pa kabaluyan sa report on Papa Will. Action Freddy Pardo, Lakay, please come back. Magsong umaga muli at Joel, dalawang top most wanted person sa bayan ng Mapandan ang magkasunod na naresto sa magkahiwalay na lugar ng kamakaluwad nangyari at batay sa report ni OIC Chief of Police Captain Hermie Raimundo, 1:30 ng hapon sa Barangay Poblacion Mapandan na aresto ng kanilang tropa kasamang Provincial Intelligence Unit, Provincial Intelligence Division Management Unit ang Pangasinan PPO, Kalasyaw Police at Regional Intelligence Unit under supervision nitong si OIC Chief of Police Captain Hermie Raimundo. Itong suspect na si Michael Biagtan Ibiakan, 37 anyos, may asawa, linding kolektor, residente ng Poblacion Mapandan at top 7 municipal level. Na-arresto ito sa bisa ng mandamiento de aresto ng paglabag ito sa
hindi nabanggit, Republic Act lang ang nakalagay dito. At binigyan naman ito ng korte ng fixed bill bond na 180,000 pesos. Ang akusado na sa kustodiya ngayon ng himpi ng pulis ng Mapandan dahil sa kabigo makapaglagak ng nasabing halaga. Alas 3 naman ng hapon sa Barangay Acerda, dito na aresto ng mga kapulisan itong si Domingo Binanan, Inatan, 50 anyos, binatang magsasaka, sa bisa naman ng warrant of arrest na pinalabas ng korte sa kasong rape by sexual assault under Article 266-A at violation ng Section 10 ng Republic Act 2016 na ito na may napagkaluban ng bill bond na 200,000 pesos. Ang akusado ngayon nananatili sa kustodiya ng PNP dahil sa hindi pa rin nakapaglalagak ng nasabing piyansa. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita, alas 6:42 sa Gagik. Sa oras tayo dasayan na kabosan. Walay man rireklamon barangay Kagawad at si Katayo Agagi, kaditanod barangay Pagal, da San Carlos City Agagi kya. Kapitana, ano man dideng lakid sa inuras, Kapitana Di Guzman. Ang gadnatan mo at Kapitana Elvera Di Guzman. Si kwanto niya, pakitulungan nga po ako. Hanggang ngayon, hindi pa binibigay barangay bonus ko ni Mrs. Elvera Di Guzman. Si Kapitana po ito. Kabalo yan. Agay mo latan eh. No, parang kinanuhan. Akin at alam nyo, interview mo latan nagagik ya, di ba? No, nagmalo oposisyon bilbilang si Kagawad at administrasyon nyo, agyusisin tiyunitan. Tararat oposisyon si karararatan, so tatawagan tayo yung check and balance, siya nagagawad barangay yaw. Hindi lahat po ng gusto nyo ay pwede na. Ay, sinasami mga liw kayo patoy, agay bili, alag mo ta. Ay, agay mo latan. Dita nagagigtanod, barangay Pagal, San Carlos City, Kabaloyan. Kapitana, no mandudungal kinsayan oras, agyutan kwarta ha. Agyutan kwarta, ganalapod bulsa yuputan, Kabaloyan. Tuloy-tuloy tinagagik, dasayan na programa, dasayan na kabuasan Kabaloyan, bang agagik at say lanti pa ni agag ka, nung ko palang bang alagagik i so mismo na update pianon tatayo, jad syudad na dagupan nagagik, din pa wala executive order yung paway Kabaloyan ng Mr. Public Servant, kasumpalan, yasay syudad na dagupan nagagik at yung pa silong alert level 3, ordering prescribing stringent measures to prevent the transmission of the COVID-19 given the threat of its Omicron variant gagik. Si katulaya Kabalayan suka kintulabaya dapat ang galaw ya. Ya talaga gagik tano hindi. Say karpyo nang nantay karpyo agagi kay. Say karpyo agagi jadya syudad alas 9 de labi yang gad alas 4 parehas tud probinsya. Parehas tud probinsya agagi kya. And then same halos parehas agagi kad sa impaway executive order nan Governor Pogi Espino agagi nagkalulaod sa Raraman Kabaloyan, so malalapod Metro Manila yagira basta-basta makalob jad luyag na Pangasinan no angga po agagik so vaccination card niya ra agagik no aluan essential so biyahe da jad luyag medyo manunot-nunot kayo kasi sayan ganggan ko na attorney kuan agagik na attorney Geraldine Banicad si provincial legal officer tayo in helping the NCR Kabaloyan to curb sa transmission na Omicron o ay COVID agagik yan at ararami malapod Metro Manila yung takasira yung lara jad luyag na Pangasinan nun arom niran probinsya Kabaloyan kasi abubay COVID tayo agagik yan pero wala balat agagik so maong niya balita tutan kung anon manong binga bishare ko labatad si kayo andin impaway mo itan na sa kaya parin membro na Octa Research agagik ya si Father aling mo ng kulingaran to niya
plus sa kaya biologist kinyagagik, expert mo kabaluyan, yan pare agagik. Aya kabaluyan, so Omicron, at it protects against all the variants. Parang katuming baga kasi kayo naman, parang the beginning of the end. So papakanang nangdanya sa Omicron ko nagagik at sa kaya natural vaccine in na University of Santo Tomas. No aya agagi katapagkatangka na Omicron kabaluyan at sa kaya ituturing the natural vaccine and then ma-plus siya man transmit siya agagik bala no nan survive kad saya agagik ya talis patalye alo nung tanton patal kuno agagik ya at aprotektan ka danto ka man laran variant na sa COVID unong analysis dan niya agagik. What should we expect kwanto niya unong University of Santo Tomas? We should expect very high numbers of COVID-19 cases at sa Omicron, maybe even higher than the Delta surge. We should expect most of these cases to be mild labalagagik. We should expect fewer hospitalization and death. We should expect rapid increase in cases followed by rapid deceleration of the Omicron surge in the NCR. We should not panic. We should not expect lockdown in the NCR unless our hospital become overwhelmed. To protect our hospital, we should expect to stay at home when we get sick and consult our doctors remotely, especially if we are vaccinated and boosted. We should expect significant population protection after the Omicron wave passes agagik ya. Kasi sitan siya da. Ang gadsayay kini katapusan agagik na Enero kabalayan. But we should realize that Omicron is the beginning of the end. May babaga kasi kayo naman. But we should realize that Omicron is the beginning of the end of the pandemic agagik ya. O, di very good. No, untan agagik, untan kumun. Ayan analisa agagik. Perfecto kumun kabaluyan, di ba? Sararayan kaplusan. Wonderful agagik Nobel bilang untan sa situation tutan, pero siyempre mahirap agagik kaya talusan ta siyempre naman walay sakit. Andi na maya-maya agagik so tatawagan tayo na adis palangyado lapu kabaluyan saya su COVID, di ba? Andi na maya-maya agagik kaya na naaburido, pamusoga na aburido agagik kay. Normal laba lang na aburido ka kasi ang gapo unknowledgeable tayo agagik at saya su COVID. Pagkatapos maya-maya agagik kaya tatawagan tayo na may pananawagod saya ay naruringalan tayo. Iyaya agagik at na didisgrasya lapod saya su COVID, di ba kabalo yan? Talagang talabalagagik at sararayan bugtat. Anyway, tuloy tinagagi ka dasayan na kapusan. Maganggano ta, laan tiniri karuman niran na mantitiks nira gagi kay sayan programa. Laan kung magano agagi, tapiano agtayo, kabaluyan na tabunan. Si kwanto niya, ay do, larami kubrador na waiting, no ang gapoy bakuna to, aganiyarin mang kubra, ay sigurado na bakuna larararatan mo ta ha? Kararata di ay, di ba? Siguro, actually, bulbulag lang porsyento matagagi kay. So, babakunaan kabalo yan eh. And then, another po, good morning, Edor, si Procopio yan, Narad Construction. Lulugayan ko pa'y long hair ya si Joel Laportisa. Laka, may tukayo kagagi, long hair ka man na ito kayo. Ang tumitawag saya, mampaking ka pala, mampakatli ka pala, tukayo. Another po, Agni konto Joel Aramay agni abakunaan kumon mampabakuna larap yan aga makaalis ed sare abakunaan lalo lad sare ugugaw jud si kami dakkel so agaman face mask aga usutan kon dad ugugaw ha pero siya kapasal kula yaman pipis mask katunang ganuan po programa man pipis mask ta kasi balag so benepisyo to para sa siya kagagi jad dabok jad asiwok jad sayay siplog na dagom yung butil agagik ta nagkaroon nakla allergy no ang butil sulubod nga lang kabaluyan na mamao sa klantang pulagagik ya. Another po lulugayan ko pa may magangganan midwife may makuli-kuli si Madam Jubel Cancino, Madam Ani Caranto Soriano, Madam Gloria Macalanda, Tansare BHW, ya makukulira jetanod barangay Kakaritan San Carlos City. Mong labat tontan kayo jad barangay Pagal problematic kiratan
wala rin reklamo nung sasabit si Katayo. Dadalawanan President Ronald Tamondong, Kapitana Gloria Kanilang. Kapitana Gloria, good morning po si kayo. Nanlugay, Madam Berenia Cansino Munda Cruz Cabaloyan. Another po, sir, mayroon na namang bagong baryan na lumitaw sa bansang France. Mabuti na lang at nakabakasyon ang bagong variant lumitaw sa bansang France. Mabuti na lang at nakabakasyon ang tagapagsalita na si Mike Enriquez. Kasi kung siya ang magbabasa ng balita, siguradong magpapanik na naman ang mga tao. Si kayon talaga, kendan nyo lang talaga, estilo to, ma'am, piano, may alon to attention nyo, si kayon talaga. Another po, good morning sir. Malayo talaga ang comparison kina US President Joe Biden at President Duterte. Kapag nagsasalita sa TV tungkol sa Omicron variant si Biden kasi, Si Biden kasi kapag nagsasalita sa TV, cool na cool lang. Gustong-gusto mong pakinggan ang kanyang sinasabi. Samantalang si Duterte, kapag nagsasalita sa TV, matatakot at magpapanik ang mga tao. Puro takutan kasi ang sinasabi. Sino ba naman ang hindi magpapanik? Aris yun daw ang mga wala pang bakuna at ikukulong sa mabahong kulungan. Kaya nga po agagik yan. Kasi katuti akagis na nun Pangulong Digong agagik yan. May ararat style ng Pangulong Digong, style ita na sarami barkadista, tankantuboy ira agagik. Untan nir estilo da. Good morning po ito. Walang schedule ng bakuna sa COVID sa bayan ng Kalasyaw. Hindi mayroon po. Sige pakamtak wala agagik Pero magang ganon, anik labalot yan nun syutan ha. Pero bukit kitong kota nagagik. Si pakamtak wala halos amin na bali agagik at wala schedule dala. Panagbakuna kabaluyan ipapapapaspasan da agagik. So mambakuna, yun sararami ang gapuni bakuna, tan sararami labay day mampa-booster shot agagik yan. Belugayan nyo kami mo dyan, Barangay Balukog, San Carlos City, ang mandudungal na Action Radio. Salamat po. Salamat din po. Damin nyo larad tanod, Balukog, San Carlos City. Good morning po, dyan sa kayo namin. Kupilot, mang komersyal tan Bagang gano agagi, kumpil kami. Ud karuman niya balita, na buhay muna tayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Si Annalyn Bacotoy, nakaiwas sa nakatakdak.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at Wala ni nagagik ya taluran minuto santisya man alas 7. Dasaya na kabosan. Lanten magano agagik kiri mambabantaya na ni man agagik kata ni pigaray ni idalatdat kuds kayo sana sa wagagik tanda 2-month-old agagik kaya anak dan niya inatira agagik kud sa kaya vehicular accident malangwar ni raray agagik ya tayo kabaloyan inararo ya agagik na tanker truck dyan San Carlos City. Pero San Carlos City aluan dyan Pangasinan Negros Occidental agagik ya. Agawaya dyan Sitio Ulay, Barangay Prosperidad, San Carlos City. Nang sa tricycle yan niluganan nasararayan sa nasawa. Tan iba-iba day duay bulan niya anak da niya agagik inararo na sakaya tanker. Ya truck agagik. Sus Mario Josep kabaloyan. Makapaermenta nagagik paano kanong survival sa tan truck versus tricycle di ba? Ay talagang yari ka dyan nagagik. Kaya ingat-ingat po tayo actually nung nangan mo kabalian so records na sa otoridad otoridad agagik sarayan na kaplusan nang nangan nyo listahan dakdakal agagik so involving vehicular accident motorsiklo nalon motorsiklo tricycle kabaluyan arararata nagagik magano tari mambabantay pa na maglina Facebook live nang nangan timot ira sararayan pang kanaunawa masanto siya kabuasan po das kinamin kanayon Saldebroan si Ma'am Alice Pirandes Moyano wala dongkong paniwalad abroad so dumurungol tayo gagik at sararayan bugta balot balaga salamat po da si kayo namin kabaluyan. Open na ang baratilyo baka nyagagi ka Executive Order number 1 Series of 2022 an order prescribing stringent measures to prevent the transmission of COVID-19 given the threat of its variant. Kwanto ni, sir, open na ang baratilyo at food strip, no preventive measures ka dyan. Plano mo pa nga sana na magbangus festival, kaso di ka pinayagan ni Pidots, di ba? Chusirang to. Naniniwala ako sa batas mo, pag bukas wala nang baratilyo, o sige. Sige nga, talaga, sukayin talaga. Talaga naman agagi ko. Anyway, ang kapinagawan tayo kabaluyan at sararayan pang kanaunawa, lapod, ununo na agagi, ay kanya-kanya ni puri kayutan ay. Bundok ng basura sa Dagupan Dam Site, kitang kabuhayan ng isang nangangalang tan. Anyari sa 57 milyon na kontrata sa basura. Ipinagsara na ng di Narangordanita City Dam Site. 7 milyon daw sa kontrata na yan. Kahit my goodness, 57 yung talaga naman Pero nang yubalot agagik so basura tanay matindi. As in matindi kabaluyan. Naku po. Ay talaga naman. Anyway, pinagawan tayo agagik kanya-kanya antan di balit abang ularay dagupin nyo sa gagik kada sararayan kaplusan di ba? Abang unlari dagupin nyo sa gagik at anto kamad iran na panagbula, kabubulati sa gagik, nasaray kaplusan iran manuuloy, di agagik at syudad na Dagupan. Kaya agyulan na pagya panaborido ang nagagik ta, let the people decide la Dagupan City. Alam na dis, kabaluyan, kung damot lante.
Another po agagik, alert level 3. Simula January 9, ang Dagupan ay sasilalim sa alert level 3 ayon sa IATF. Ingat Dagupin nyo. Alert level 3, nyara agagik kiragabulan, face-to-face classes, basic education tan. And then, venues for meeting, social event, 30%, etc. Limited face-to-face classes sa higher education din. Licensure exam, agaabulian so karaoke bars, indoor entertainment agagik, and then kid amusement places, sarado niya, ninayari, and then gatherings not from same household, dan casinos, horse racing, cockfighting, nitan. Antay lata nagagik, contact sports except in bubble type sit-up. Araratan subawal agagik the alert level 3 the sararayan na kaplusan. Kaya be guided accordingly kung damo lang ti kabaluyan. And then Sir Leo de la Cruz, magandang umaga po sa inyo. Sir Dave Hugo Landay, magandang umaga po. Sir Joshua Ferrer, salamat po. Asikaso balot na Sir Joshua, so panagilop yung kape, baka nailop yung amputang at nasinit ti dilayo ay, o dino kabubugta, video lanok ite bibilyay, si baganan Mr. Mrs. yu, akin, o payaki ang uba mo, konda. Diba? Salamat po ha. Sir Joshua Ferrer, magandang pa-probe, ang gabi problema, boss. Si Boss Jerry kagagi, kaya akinat, si kami aka-sweet shirt at si aka-lungi, aka-kinoy. Aka-sweet shirt kami, tambutel si kabalo, nababing ang kamid si katsay, akasando ka labungan. Then, akasando labat ka, inikal to may lungi slib tumuti. Yawa pang windbreaker to niya, kabala, cold breaker, atan. Another po, Sir Gaudi Kagawan, magandang umaga po, ingat-ingat po kayo. And then, good morning kasi ka, Diyos, pakakiibisa ka talaga. Yugi bumutata, mahirap sukyo, mahirap may, pero mas maong ni may anggap ugip nun sa amin, wala nang gising, di ba, Joshua? Sir Joshua. Sir Hel Malikdam, magandang umaga po sa inyo. Manong Bingab Mobilianos, masanto sa kapusa, Manong Bingab, salamat sa aming information, ha. Impurwal yun siya. Makanaka naman ta, abasa mananaksyon pwede ng karuman, yung statement na sa kaya pare, kabaluyan, yung membro na Okta group kaagagik, tansi kwanto the beginning of the end. It might be the beginning of the end of this Omicron, kwanto niya agagik, at say Omicron na, katon wali good news, bad news to, naman, dalat kulad si kayo. Kabaluyan, sana, ganun na nga po agagik ya. Yaya Omicron agagik kay, mild na balay tama to, pero maksilya, untakatag tututuan, yasingan natural vaccine against any variant lang na COVID in the future. Sana nga po, ganun. Maraming salamat po. Sana ganun na nga po. Di ba, Manong Bingab? Pero siyempre, ingat-ingat pa rin ho tayo. Manalwartin maong ni agagik kaya, disiplina tayo, sarili tayo. Numangkapi tayo, tan pasya-pasyal tayo mamparagam, edmol natan, mampasya-pasyal tan maunilok kili kape, jad silong na SM, silong na mangga, silong na makupa, silong na akasya, silong na pirad umbrella tree. Tajad umbrella tree agagik ya, maya mampapalinat yan makaburu eh. Bigis agagik ya, makagatal. Ingat-ingat po tayo. O silong na kawayan, arararatan agagik. Silong na mangga, ay naku po. Libali mang kapitan total sa siplog na dagam ang betul. Ma'am Merly de Guzman Conte, magandang umaga po sa inyo. Ma'am Mercy Carion, good morning din po si kayo. Sir Roberto Quintans, kumusta li kipapasan na COVID at pinablin bali ko? Wala ninsan siya, ganani ikal. Tayo magla, no aliling tuta na, mandodoktorate laso, malasiki. Sir Roberto Quintans, mandodoktorate la, pero abubay grade 2 natan. Si atagay natan, so grade 2, si bali na kalasyaw. Ay, siyempre naman, dita nagagikad bali na malasiki. Sir Roberto Quintans, good morning po si kayo. Si Tokayo Joel Bostillo Dion, good morning po. At si kayo Tokayo, naniman si Joel Laportisan, duki ko ni bukto. Si kwanto maglagyan, di ba yan duki subuk ko, Action Joel. Tokayo, kwanto niya, kaya protection niya at ang butila siplog na dagam, yung dumpyod, baklaw ko, kwanto man. Di ba? Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, magandang umaga po sa inyo.
naimbag nga bigat kada kayo amin apo, DJ Iliti Sangkintin. Ma'am Precious Gem, good morning po si kayo. Ma'am Salva Marcansino, magandang umaga po. Sir Raul Paris, Ma'am Babantay watching from East Timor. Sir Raul Paris, kumusta na po kayo dyan sa East Timor? Hindi man ilugay ko kanayon konsal di Buruan. Tutuputang ko ng tulay tsura tan sitwasyon di tanad East Timor at sa Ryan Kaplasan. Kasi dyan Hong Kong, medyo nanhigpit iram managagik at sa Ryan Kaplasan. And then, Ma'am Delia Cabayas, magandang umaga po sa inyo. No COVID la judge. Okay, salamat ha. Salamat kanayon sa Aldebro nang kapula ko ni COVID di man nan message mo si Sir Raul Paris, I understand. Manunang ng kintan at Istimor at Sararayan at numaminsan. Aton good morning po si kayo. Salamat po. Basta ingat-ingat ka tan Sir Joshua. Sir Joshua Ferrer. Siyempre, ingat-ingat mo yung panagilok mo yung kapim. Dasarayan Kaplusan. Nyalamutan Si what face criminal charges? Nanitan. Nani agagi kada programa na MIB agagi dalat daton titan. Ma'am Ladero Venus, magandang umaga po watching from Hong Kong. Ma'am Ladero Venus, ingat-ingat po kayo dyan din po Hong Kong. Amiyamaya Pangasinense, wala ra Hong Kong. Amiyamaya OFW, wala Hong Kong agagi. Si Mama Alice Pirandis Muyano, kay Bayuditan. Siguro kapanlilinggisan kayo, I understand, wala may area, no bakasyon, day off yo, mantutuyaw kayo mo, at sa kaya lugar. Akunta, Central District kami tawag saman. Ma'am Ladero Venus, magandang umaga po sa inyo, ingat-ingat po kayo dyan. And then, bali-bali mang kapi, jad silong na kawayan, idol, tawalay duyan, san man din ng programa, ay, siyempre naman, may walay duyan na gagi, ay siya walay duyan kumon. Walak balot at silong na bautan na duwaran na SM silong na mangga tan silong na makupa man duwaran singag impantaka nan abutan bayro bali-bali nagkalulan no mayon sisiplog sudagam ay bali-bali kina panagbaba pero siyempre manalwar tayo at sa may mambabaging iran na bigis ano andi nako po iari po tayo kabaloyan. Naani agagi kad programan MIB may dalat datuntini iran na programa agagi kad sayan na programa agagi dasayan istasyon kabaloyan dalat datuntita nagagik sukaro manira tan arumniran kurang ya gagaw na gobyerno agagi tan amay sana nga po'y may mangkakasakay agagi ya Madam Biols kinya kinirudaya ken extend ko ide isot Madam Biols katon na pahin sa kilay malag kanon di kila kumon ni si biduit anyway mga gano agagik okay mamatanir kami la kabaluyan na dasayan kabusan kabagagi kadasayan programa tanya ka prepare action jeriki kadasayan na kabusan mamatanir kami la agagik kadasayan na programa kabaluyan magtaryo na lingkor action Joel Balolong Technical Control, Action Conrad Alvarez. Puel kami agagik nanid programan MIB mga isyu ng bayan. Alas 7:30 yung gadalas 9 agagik ka. Ditanggil ba nga, Action Radio Balita. Subliya tampol agagik, Action Jeric Pasilyaw. Jad maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon!